pesos.
yan, no? Marami pa na lang sa maganda, yung mag-imay. Maganda pa. Ate na lang yan po, sa Palayaw, 130. Tayo talong, te. Ano sampalok? Oo! Bibili akong gato. Ay, puro kami tayo tayo. Ay, Sandra! Oh! Hihinog yun. Ha? Oh, hihinog yun. Ano ka pa? Sabi ka dyan. Ano na lang? Nag-uusap na silang dalawa, Jay.
Lap ang... Pabalikan natin mga Basta ako ha, bantay ha.